Nangyay sa awa niya eh. Yun o. Kuya Ron. Kahit malaki. The best, boss. Thank you, boss. Sa kanya. So, ano bagnet sa inyo? Bakit lahat? Ito. Yan ang utak natin. Ito na sa inyo. Okay. Bagnet. Pero patanggal ito. Pwede sir. Yun. Sir, ano na lang to? Apat na lang. Sige, okay lang, boss. Ano siya ganda? Utang. Wow, dami. Utak na yan, Jeron. Baka din. Laki. Hindi na lang tayo. Oo, malalaki po yan. Ang sakit-sakit. Isa pwede mo hatiin na lang, no? Pwede ba? Oo. Pero kayo na lang sir magkano? Oo, kami na lang. Ang mga kautak, krapbe. Solid po sa Solid. Kaya madali lang maubos mo kasi yan. Sasabawan na lang natin. Dalawang baka. The ultimate. Sabaw. Ayun. O, pinakabalikan dito, sabaw. Yan na. Oo, no? Alam namin yan. Kaya pasuyo ako dito kayo sir. Saan kayo sir? Yan po, sa yung nakatulala. Malungkot na. Malungkot yun. May siya kasawa. Nangyay sa awa niya eh. Yun o. Kuya Ron. Kahit malayo, pag mahal ka. Sa malungkot. Kuya Ron, kaibigan. Kuya
steroid yan. Tinan mo naman yung utak ko. Oo. The best. Meron ko ikaw, meron. Ayan, oh. Meron, meron. Si Mayor. Solid. Shoutout kay boss mate niya. Hindi nagpunta eh. Boss, yun na yan. Gutom na ako ulit. Solid. Luma pala. Angeli.